Duet, ulitin natin. Ako po. So welcome to this special episode of Madrid, Philippines, and today, Yes, I'm Jonathan. so Mr. Joe, can you please tell us something about yourself? Kahit brief background lang. Sige. Where you from? Actually, I taga Pangasinan. So, yung mga taga Pangasinan dyan, kamusta kayo? So, taga Bayambang ako, and doon na rin ako natanggap. So, way pag 2010, nagkaroon sila ng job fair. Yung Madrid, nagkaroon ng job fair. Tapos nagpunta ako, nakipag sa Palaran. Kahit na hindi ko alam yung lugar na pupuntahan ko, sige, nagpunta pa rin ako. And maswerte ako, as in seryoso, maswerte ako dahil natanggap ako sa Madrid kahit na high school graduate lamang ako. So high school graduate. Yes, high school Okay. graduate ako. Then, paano nag-start yung career mo dito sa Madrid? So after that, ano yung mga naging flow ng career mo? Okay. So, nag-apply ako as negotiator. So, 2010, 2011, I think, or 12. So, naging negotiator ako. And, masasabi ko na talagang mahirap. Kasi mahirap talaga yung pinagdaanan ko. Pinagdaanan ko sa mga TL ko noon. Sa grupo. Pero nakakatuwa kasi yung mga challenge, yung mga pinagdaanan ko noon, yun din yung nag-mold sa akin para mas gumaling pa. Then, yung highlights ng career mo here in Madrid? Highlights, siguro from an agent na lagi lang nag-overtime, tapos I was promoted, but actually not promoted eh. Lagi na akong sinasama sa mga team leaders meeting, Mr. Ian. And then, noong time na nagkaroon ng opening ang isang client natin dito, so ako yung sinubukan na mag-handle. So testing lang muna. Okay, testing base lang. Yes. Mag-tiyan, training lang. Okay. And then, after ilang months, ako na yung naging official team leader ng ako na yun. So, isang step na yun. Yes, that was 2012. Hindi ako nagkakamali. 2012. Then, after that, mas ginanahan ako ngayon ng magtrabaho kasi nga, promoted as team leader from an agent, naging team leader ako. So, 2012, binigay ko na talaga yung best ko para makatulong sa kasama ko sa grupo and of course, para mag-perform yung team ko. 2013, I was the team leader of the year. okay. And 2014, nasundan ko ulit ng isang award. So, Wow. another team leader of the year ulit. 2 consecutive awards. Yes, 2 consecutive awards. At tsamba na lang ata. Pangatlong beses, 2015, Tatlo ako pa lang. naging team leader of the year. Pero gusto ko lang din sabihin, it is not because of me. Yes. It's because of my team, yung mga kasama ko dyan, na talagang kasama ko na kasama ko sa hirap, sa ginhawa, sa sarap. So, sila yung mga yun. So, dahil sa inyo, kaya nakuha ko yung mga awards na yun. So, thank you sa inyo. Okay. So, ano naman yung pinaka-highlights? Yung Siguro, ano mo? yung for now, siguro kaya ako nasabi for now kasi hindi pa ako titigil. For now, yung naging team leader ako, tapos ito lang, I was promoted as one of the operations manager ng SP Madrid. So, yun yung isa sa pinaka-highlights. Actually, pinaka-highlights for now. Okay. Guys, so from being an agent and then naging team leader and now ang ini-interview mo ngayon, operations manager na. And according to Mr. Joe, umpisa pa lang yan, tama? Yes, umpisa pa lang yan. Naging umpisa. Okay, so anong mapapayo mo sa mga aspiring applicants who want to be part of Madrid, Philippines? Siguro isa lang po yung may papayo ko sa lahat po ng mga applicants na nasa labas na gusto mag-apply dito sa Madrid at gusto mag-apply din sa iba pang company. At yun ay always be grateful. Sa una, talagang mahirap eh. Talagang mahirap. Pero,
pag marunong ka i-appreciate yung mga bagay na dumadating dyan sa'yo, pwedeng maging problema yan, pinagalitan ka ng boss mo, kung i-appreciate mo yung mga bagay na yan, and you will use it para i-improve pa yung sarili mo, sigurado ako na meron at meron kang paroroonan sa So, kanasan. taking it positive. Yes, taking it positively. Sa una, sa first na company or sa trabaho na papasukan, hindi naman talaga ganun kadali. Tama. Sa lahat, I mean, lahat, in general, compensation, kaibigan, boss, lahat yan ganun kadali. Pero, kung matututo ka na maging grateful dun sa mga bagay na meron ka, definitely, it will make you a good person, not just a good person, but a good employee. Kumbaga, nagkakaroon ka ng magandang character. At yung character na yun na yung magiging puhunan mo din for a better career path sa company. So, that's it. Okay. So that's it, guys. Thank you very much, Mr. Joe. So thank you also, guys, for taking time to watch this video. And if you like this video, Hindi nang kakalimutan, paki-like na lamang po. don't forget to give us a thumbs up. Yep. At sa mga gustong mapanood yung adventure ni Mr. Paul, so kindly click here. Okay. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, so kindly click here. At sa mga gusto maging part of Bandit Philippines, Hihintay ninyo. Ito po, paki-click na rin. Okay? bye! Maraming salamat!